Guys, sakay na kami ng van na... Hi guys! At kasama natin ngayon si Mama. Ma! Hi! Negosyo Philippines! Hi! Negosyo! Yok! Pupunta tayo ngayon sa Boracay! Sobrang excited kami kasi first time nga namin na pupunta doon. Kaya sa ayaw at sa gusto nyo, kasama namin kayo. At sana mag-ambag kayo. Ay, dahil nga, malapit na tayo mag 700,000. Yay! Para anong pangalan mo nga? Kerwin. Kerwin. Sorry? Kunwari tama na. Kermit! Okay, yan. Ano po? Kermit. Ano yung hanapin nyo si Sir Kermit? Excited na kami. Makakating na kami ng Bora. Bora! Yes, bye-bye. Yun lang. Samahan nyo kami. Yeah! Yeah! Guys, nandito tayo ngayon sa Hawili Falls. Itinigil lang kami ni Kuya dito. Meron palang entrance fee ng 5 pesos. Hi guys! Bibigyan ko lang si Papa kasi nga nag-vlog siya guys. Ay, bebe. Oh, nasuuti! Try natin kung makakakit pa tayo dito. 2,000 years later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Cute! Bilis! Baka gumasgas yung put ng bata. Bilis na! Ang ganda! Bilis! Hey, Mama! Kuya! Negosyo Philippines! Hi guys! Dahan-dahan pa naman ako. Akala ko mainit. Akin yung noodles na. Akalain niyo ba po? Oo. Tama na, bagay masambay ka na. Malamig kaya kailangan ng jacket. Naliliyo. Ara daw gustong kainan ng batang ara. 24 hours. 24 hours. Window shopping lang pa. Sus Maria Josep ho. Sus Maria Josep. Ang presyo. Ginto, ano? Pero sure kami pagkatapos dito ng kain, sigurado may trangkaso kami. Dahil ang presyo. So, lalaksan yung loob. Sa rito. Bilis. Ano yung best seller dito sa Boracay? Ano ka no? 350. Isa lang muna. Sige. Ito, malimit ako makakita nito ng may nung guys, 350. So, kala ko light lang talaga. Pero nung tinry itong inumin, medyo napakatapaka. So, need natin ng tawag doon, chaser. Try lang natin, ano? Pero wag sobra. Parang pang chill lang ba? Try natin. Yeah! So good. Sakit ang ulo ko. Guys, kain muna kami. Baka ako'y palasing. Okay? Talaga. Thank you.
Okay na, ikaw magkwento. Guys, may ikukwento ka naman ako sa inyo. May dalawang babae. Para sila talaga mga taga-ibang bansa. Tapos lumapit sila sa amin. Inabot lang naman yung cellphone. Tapos sabi ko kay mama, sabi ko, ma, sige, babawian natin. Sabi ko, gano'n. Ibig ko sabihin, kami din, magpapapicture din. Tapos, nung inabot, tapos pinicturean ni mama. Tapos nung inabot sa amin yung cellphone, sabi sa amin, sige, picturean din namin kayo. Akala ko talaga taga-ibang bansa. Wow, mali. Nakakaya, ang lutong pa naman ng pagkakasabi ko na, sige, babawian natin. Naghahanap lang kami ngayon guys ng mga kainan. Kahit kakatapos lang namin kumain sa Korean restaurant. Tapos yun, kaso? Ang ganda. Dalawa lang siguro kami ngayon. Dalawa lang. Okay lang naman, dalawa lang. Pwede half yung ano. Kulay lang yung isa. Ay, hindi, kahit say half, 30 minutes siguro. Magpapamassage kami guys. Gusto ko itong try, Papa. Anak, try mo na. Yung, masama dyan sa ma'am. Bili. Ito na lang, Ben, oh. Apo. Talagang ano ginawa niyo? Guys, yay! Talagang kalahati. Binya na kayo, ma. Pabili ka. Anak. Good morning! Naglalagay na sila ng sunscreen, guys. Oh my gosh, Papa. Papa, may kamukha ka po. Pa. President. Aray. Joke lang. Hindi naman po si President Duterte. President ng PTA sa school. Papa, tipo likod. Mahal yan. Patawan. Wow. Papa, ba't ganun? Parang naging kulay violet ka po. Wow! Dumi. Wow! Papa, tabihin ka po. Wow! Pinagkalat nila din lahat. Parang di ata rin biniligaw. Seryo. Papa, baka po tumaba ka lang. Eh. My face. Guys, may binili pala kami na ganito. 50 pesos para sa phone. 5:48 pa lang guys ng umaga. Ang aga kong gumising. Dali ba? Tumayo-tayo ka po! Tayo! Ang pangit! Nakakainis naman. Kahit ikaw mahinang kumapit. Hindi ka man lang ako. Ayusin mo kapit. Okay, bababa ka po. Baba. Okay. Yan! Bigay yung press mama na! Ano mo ang paa mo? Kasi... Oo! Yan! Ayun! Sobrang pagod namin, hindi na rin kami nakalabas kagabi. Yan yung magmama, nagpipicture na. Dito pa ako dumahin na pag-jogging. Sarap! Bumili ako ng taho, guys. Oh my gosh, na-miss ko to. Papa! Oh! Guys, tingnan talaga. Kita nyo yung ilalim, oh, napakalinaw talaga. Tapos dito, tingnan, wala ka bato-bato. Papa, cellphone! Yay!
Naghalininan kami guys kasi gawa ng mga gamit namin. Kailangan mo ng vitamin C. Ito nga yun, guys. Hindi puro trabaho. Minsan magkaroon tayo ng stress. Work hard, pero kailangan balance rin naman. Kami nga, medyo hindi balance. Oh, swing muna ako. Tsura. Sobrang linis. Worth it talaga. Yung pagpunta, kahit sobrang layo namin, di ba, from Batangas. Sobra. Sobrang ganda. Maganda dito sa Pilipinas. Dito sa picture lang nakikita, pero... Tama. Ay, yes. After siguro ito, maggawa tayo ng mga reviews natin, yung mga ano natin pwedeng ipayo sa kanila. Kung pupunta sila ng Boracay, bibigyan namin kayo ng mga tips na dapat gawin nyo kung pupunta kayo ng Boracay. Yan. Ala, gusto ko try. Magkano po? Isahan na lang kami siguro. Anak, ikaw muna. At nakaluhod. Sige. Anak, ikaw muna. Madali. It's easier said than done. Yan. Parang madaling sabihin yata pero parang mahirap gawin yan. Parang hindi ko yata kaya yun. Anak, pag nakatindig ka ng ganyan, bigyan kita ng 1,000. Pwede. Pag nakatindig po ako. Sige, sige. Ba, sabi mo pag nakatayo ako? Sige. Akin na ka lang may tali ang paa. Para hindi nakatayo naman. ako ba? Sige anak. Kaya mo yan. Huwag kang lalayo anak, malalim na. Patry natin. Pinipicture na kita. Magandang negosyo, rito mo. Ang napapagod ay customer. Yan, talagang sinusundan natin si Mayora. Try natin ito. Tumindig ka. Wow, ang galing. Wow. Sige. Mustan mo. Usog po doon. Nag-video pa. Aba. Video yan. Sakay ka nga. Yes. Guys. Ako mo lang. Tataon. Para ka musik doon. Ay, ginagalutan mo ako. Ano ba una? Di ba rin una? Yun ang una. Yeah, oy. Saan ka? Oy. Yeah, tama na. Oo. Nabilaan lang naman yan sir pag ano. Mga tamang professional na na move. Guys, ito lamang. Madaling tingnan, madaling sabihin. Super hirap pero it needs practice talaga. Hindi ka kita pero kita ang dagat. Pwede isang segment to. Uy. Ano? Panas.
Uwi na tayo, so mamili muna tayo ng mga souvenirs dito. Yan, naghahanap na si Miss Faye. Apat. Apat yan. Yan, big.